Hello guys! Good morning! Good morning, and today pala is actually ano na ba ngayon? Today is February 18, 2020 and today is Tuesday, and today naman is ang ginagawa ko is natatransfer ako ng mga items sa isang shop. And si Papa naman, since wala kaming pick up today kasi bukas pa namin yung pick up. Si Papa yung natrabaho ni Papa ngayon yung mga tatransfera namin doon sa aming gulay. Yun. So, ito yung ginagawa ko ngayon. Dito ako ngayon sa computer. And ito yung tinatrabaho ko ngayon. Kaya, hindi pa ako tapos. Ilang araw ko na itong ginagawa. Kasi medyo madami yung tinatransfer ko. And while, ko dito, saka pala, meron na kaming internet. Pero ito lang computer namin yung meron. Tapos, wala kaming wifi. So, pero yun nga, medyo mahina yung internet ngayon. Kaya, nahihirapan ako mag-edit. Tapos, sinatry kong, naghahanap ako ng editor dito sa computer. Meron ako na, pero pinag-aaralan ko pa kung paano mag-edit dito sa computer. Kasi, hindi ako sanay. Kasi, diba sa phone ako nag-edit. Kaya medyo, pinag-aaralan ko pa. Anyway, tsaka nagka-problema din ako sa Shopee kasi yung account number namin, yung ATM kahapon, kaya pala hindi pumasok yung pera kahapon kasi nagka-problema daw dun sa parang tawag dun, yung sa ATM namin, hindi ko alam kung anong nangyari. So, nag-change kami ng bagong ATM na naman. So, kaninang madaling araw kami talaga nagtitrabaho ko kasi kahapon hindi pumasok, so nag-failed siya. So, tinry ko ulit ngayon and hopefully, hindi ko alam kung ngayon papasok yung pera or bukas. Pero, ayun, problema namin ngayon is yung i-restock kasi pag nag-withdraw kami, talagang diretso restock yun, bili ng mga stocks ulit. So, medyo mahirap. Atin si Papa. So, ito yung ginagawa ni Papa ngayon. Pinupinturahan yung mga... Hi pa. Good morning. Pinupinturahan niya yung mga kasi ita-transfer na namin ito yung guys, munggo, ito yung pechay, at yun naman yung tumubo na din siya, yung cherry tomato. So hindi na namin i-transfer ito ngayon, kaya pinapatrabaho ko na kay Papa. Medyo mainit na. Lagyan ni Papa yung halawel. Naya pa. Yun si Hagrid, yung mga friendship niya. Ito yung gawa namin kanina guys. Itong bulaklak na to. Ganda niya. Ito bigay ito ng kapitbahay namin sa isang galon na tapos pinutulan namin dito. Ito din yung isa. Ayan, maganda siya. Chuchik! Ito ako sa inyo. Ito yung mga putol namin sa mineral water, yung putol. Ayan siya, kinulayan namin, tapos nalagyan namin dito ng tali para mahang siya. Ay Lord, panabangi. Tingnan nyo nangyari. Ayan siya. Ang dami namin basahan din guys kasi si Chuchay laging umiihi sa So ayan guys, si Hagrid nandun siya sa mga friendship niya. Ako naman nagwawalis ako dito sa labas. So ito yung trabaho namin, typical na ginagawa namin everyday. And kasi tapos na kami magkape. Ito lang, may kukunin lang ako.
So, ito yung typical namin na ginagawa. Oh! And sa hapon, masarap tingnan yung mga bulaklak, ganyan. So, ito na, mapanghi dito kasi dito umihi sa labas si Chuchay at saka si Ashi. Ay, hindi si Chuchay lang pala. Si Chuchay yung ano kasi laging umiihi dito. Si Ashi kasi hindi siya nagwiwiwi at saka nagpupupo. Sa labas talaga siya. So, ayan si Papa. Ito yung mga typical na trabaho ng mga ginagawa namin. Mga taong walang trabaho. So, ito po mga kaibigan, yung ano, ginagawa ng mga taong kayo. Ano? So, ito pechay pa rin yung ano. Yung iba na transfer ko na guys. Ayan. Yung iba wala ng laman. Ito yung munggo. So, yan yung ito-transfer din natin yan. Ito para naman hindi masayang yung kanyang ibabaw. So, ginamit din namin. May butas na sa ilalim. Ayan. So, dito, magwawalis muna tayo. So, dalawa yung walis ko. Isang walis na pang mga ganito sa panglabas. Meron din sa pangloob. Yan yung medyas. Kaya dumadating yung mga medyas dyan. Kasi, si Chuchay, dinadala dito sa labas. So, ayan. Pag may aso, yun yung itsura. O, diba? Dito mo. Para din may bata. Ayan, yung mga papel, kinakain nila. Yung dalawa. Mama, si Joy bitaman. Ako sa anak ni Aki nakaawit na rin si Joy. Sabi na, Joy. Hey, come on. Let's go, Joy. So, ayan yung dalawa. Ilagay namin sa labas. Why you watching Joy? Okay. Joy, wait, wait. Papa. Ayan, malinis na siya guys. Yung mga bata dito sa ano. Ano to? Ang tayo ba? So dito namin nilagay guys yung tatlo dito. Kasi yung mga pechay, mga gulay dapat dito talaga sa loob para malinis naman. Ayan, dadagdagan pa namin dito. Kasi marami pa kaming ilalagay oh. Someone. So, ayan siya guys, pinasok. So now, tapos na. So, ayun yung ano namin, ruta. Masarap magtanim-tanim pag ganitong oras. Ang pangat ng light. Kasi, suka din pa. And, magiging tayo ng ano. Actually, chillax lang kami ngayon kasi nga, bukas pa yung, tawag dito, may shipment bukas. Ngayon wala kasi kaya medyo chillax lang. So ito yung maganda pag
sa online selling talaga medyo maganda sa Shopee kasi parang Shopee na kasi bahala lahat eh. Tapos ikaw na lang yung magpo-post, ganyan.